ganito sumugin. Nakatanda magkatuhin mo, ito kanima huwon. So na-election sa kada okasyon, pero pwede kada araw. Relax sa mata, pero na nung kaway, di ba? Makapilit sa for the heart. And then ganito for the heart. Still yung magbahatong ito sa iyo. We're sorry for bringing you under false pretenses. The new star is one